bawal dito sa padyarte ha. Nag-sing ka mo. Street planting dapat. Ayoko mag-video ha. Baliwan. Autograph. Sige lang, makitang ko na busog daw. Busog na ka na. Wala ako sa muna. Doon ka na? Ibu na ako. Ano ba? Ano ba niya? Daw! Otro po magpatendan. Managataan, magkaroon mo. Pamahaw pa rin. Si Chinito. Ano, pampabangkad. Kaya nagtanan. Aw, sigurado na. Aram mo ba ang page namon? Ato namon na nibubutang. May monkey duwa. Panatik. Diyan mo, diyan pa na buo naman. Karami yung katawang kayo dyan dito sa... Mo babay dito. Okay yan. Dapat kami di. Panoy. Ayan tayo, tulungan tayo daw. Ganay, ganay.